video, I will show you guys how I curl my hair using my current favorite automatic hair curler. As you can see, ang girly ng packaging. So, never mind guys, my swollen eyes. Medyo emotional tayo kanina. So, ayan guys, ang aking current favorite automatic hair curler. So, ayan yung packaging niya. Very girly. Pink, light pink. Tsaka mahaba siya. Ganyan. Yan. There. And, as you can see, ang nice ng curler na to. Sa color pa lang guys, panalo. Super girly. And it comes with the clip na dalawa. Ayan guys, pang clip. Ganyan. And isang suklay. Yeah. And meron din siyang manual. Pero hindi ko siya guys mabasa kasi naka-Chinese character. Ayan, mag-curl tayo ng aking hair. So there guys, sinati ko na siya. So sinaksak ko na siya dun, yung aking curler, automatic hair curler, and ayan na siya. Mainit na siya. So dapat painitin lang siya ng mga 1 to 2 minutes. So pagka sinaksak mo na siya guys, and then makikita mo yung indication kasi may ilaw dyan na lalabas na ganyan, open. And ibig sabihin niya naka-on na siya. So ayan guys, mainit na siya. So nga pala, meron siya ditong left and right. Ayan guys, left and right. So kung gusto mo ng pakulot na pa-right, press mo lang to. And kung gusto mo ng kulot na pang pa-left, pang papasok, papasok kaya tama. Dapat press mo yung left. So ito na yung maliit na kinuha natin. Tapos ganyan natin siya. Pasok lang. Ayan, pwede mo siyang hilain ng konti and stop. Pwede mo siyang stop guys pagka gusto mong medyo parang volumize talaga siya kasi mainit. Pwede mo iikot ulit para tumalab talaga yung init. Yan. Tada! Wow! Diba? Super easy. Bagay na bagay ito guys sa mga beginners like me. Kasi ako talaga never akong nag-curl ng mga hair sa mga vlog ko even before. Lately lang talaga na-obsess ako dahil dito. Dahil ang dali lang talaga niyang gamitin. Kukuha tayo ulit ng iba pa. Hanggang sa maubos. Diba ang ganda? Bongga! Okay, next. Pasok lang siya dyan. At ikutin. Hinain natin konti. Painitan lang natin siya ng konti. Para tumalab talaga yung curl. Kinain na yung isa. Ang ganda! Bongga!
See guys, so fast and easy. Oh, life-changing talaga ang curl hair guys, ano? Bongga, love it! So, ang aking final thoughts about this automatic hair curler guys is really, really, really nice. I-recommend ko siya sa mga taong katulad ko na hindi magaling magkulot. Kasi di ba guys, mayroong mga hair curler na yung parang plancha lang. Then, pwede siyang i-straight, pwede siyang i-curl. Which is, hindi ko kayang gawin to guys gamit ang flat iron. I don't know. I really don't know. Ang iba ang galing-galing. Ako, ewan ko na lang. Kaya nga, my entire YouTube career, entire YouTube career, 2 years na guys, lahat ng hair ko doon is straight. Kasi, hindi ako marunong mag-curl using plancha. So, nung nakita ko to sa online, sa Facebook, sabi ko, wow, why not? Para kasi ang dali-dali lang talaga tignan eh. Para ang dali-daling mag-curl ng hair ng ganitong klase na hair curler. Dali-daling gamitin, talagang nakita nyo naman, di ba? Fast and easy. Super. Kasi nakakasawa na yung puro straight. So, yun na guys. Ano nga pala, nabili ko siya sa Lazada. Ilalagay ko lang sa description box yung link ng store na nabilhan ko. And for the price naman guys is fairly affordable. Hindi siya mahal. At ang ganda ng product na to. So, thumbs up talaga sa kanya. And yung price niya guys is 300, I guess, 398 pesos. Hindi, 300 something. Parang ganun, 300 something. And then, meron siyang shipping fee na, I guess, 50 pesos. So, naging 400 plus siya. Oh, diba? Very affordable. So, I love it guys. This is my current favorite. Baka tuwing vlog ko na lang makita nyo naka-curl ako. It's because na-obsess ako dito guys. Kasi parang nanibago ako. Parang, wow, parang pwede pala akong mag-curl. Parang kaya ko palang mag-curl. Life-changing talaga siya. So, there guys. This is how I curl my hair using this automatic hair curler. Very, very nice. I love it. I really love it. So, yun na nga guys. Thank you so much for watching. And I hope you enjoy sa hair ko. Char. And if you do, don't forget to give this video a big thumbs up and subscribe to my channel if you're new. I'll see you in my next one. Bye-bye! Every single day I'm gonna make